Tapos lagay na natin yung bago. Ano? Hello guys! For today, I will be showing you how to cook kimchi rice. Usually, nagluluto ako ng mga Korean food pagka lulong ako sa K-drama. Ngayon, medyo lulong na naman ako, kaya kimchi rice ang aming potahe for today. Ayan. For the ingredients, we will be needing garlic, onion, ginger, mushroom, carrots, kimchi, kale, tapos ito yung juice niya. Basta yan yung iano ko sa kimchi rice. And then, syempre rice. For the sauce ng kimchi rice, we will be needing 3 tablespoons ng soy sauce. 1, 2, 3. Yan. Tapos, 2 tablespoons ng kimchi juice. 1, 2. Yan. Tapos, 1 tablespoon ng sesame oil. Yan. Tapos, 1 tablespoon ng gochujang. Yan. Tapos, i-whisk natin siya. Mas maganda nang wini-whisk kasi para mas smooth. Mas smooth. Yan. Ito yung parang pinaka-sauce nung kimchi rice. Ang muna natin gagawin, igigisa muna natin. Magsasaute muna tayo ng garlic, onion, tsaka ginger. Yan. Tapos, ilagay ko na yung anong tawag dito? Yung juice. Kimchi juice and juice. Kasi yung juice to ng kimchi, tapos gochujang Korean paste. Ay, sorry. Ang bango ng amoy. Diba? Nakakagutom. Tapos carrots, lagay ko na rin. Patay na naman ang diet. Tapos lagay ko na yung kimchi. And then, the mushroom. Ilagay ko na yung rice.
na ang nori. Parang ano lang siya, toppings lang siya. Chirin! Ayan guys, nakatapos na naman tayo ng isang potahe. Yan yung pagluto ng kimchi rice. Ayan, sana nagustuhan niyo yung video na to. Please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel.